morning! Today's video, gagawa ako ng mini donut balls or donut balls. Dali lang siya gawin. Tuturuan ko kayo kung paano siya gawin. At bago ka pa lang sa channel namin, please click the subscribe button and click the notification bells para lagi kayong updated sa mga bagong video namin.
Guys, natapos na ang ating donut! Yan. At titikman na natin siya ngayon. Yung mini donut natin. Ang sarap-sarap. Tingnan nyo naman, oh. Yum, yum, yum. Kumawa na kayo, guys, para sa mga kids nyo. Or gusto nyo pang negosyo, ganyan. Hey! Yay! Sigurado ako, guys, kung gagawa kayo nito, sigurado ako magugustuhan ng mga bata, yung mga, ng mga anak nyo, ng mga kids to. Sobrang sarap niyan. Yan. Try natin. Tulo siya. Yan. Hindi kasi nagpo-focus yung camera. Sarap nito, guys. As in. Yeah. Sobrang lambot niya, guys. Sobrang fluffy, sobrang lambot nito. Tapos sa ibabaw niya, medyo may crunchy siya. Hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, please like and subscribe, comment, at don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Bye bye guys! I love you all! Bye bye!